And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Huli na ang lahat dahil may arranged marriage siya. Hi DJ Rocky. Palagi akong nakikinig at nanonood ng programa mo. Kaya naisipan kong ibahagi rin ang sarili kong istorya. Itago mo ko sa pangalang Yong. At ito, ang aking secret file. Meron akong naging girlfriend. Matagal kaming magkakilala na. Minsan din ay nagkaka-chat kami. Malapit lang yung bahay namin sa isa't isa. Magka-church din kami. Kaya habang tumatagal ang pagsasama namin sa church, unti-unti nang nahulog ang loob ko sa kanya. Same vibes ang meron kami. Hanggang sa nagkaroon ng sports fest ang church namin. Nagkasama kami sa team building at mas lalo pang nahulog ang loob ko sa kanya. Makalipas ang ilang araw, nalaman ko sa kaibigan niya na gusto pala niya ako. May balak ako noon na i-chat siya pero naunahan ako ng hiya. Hanggang sa naglakas na ako ng loob na umamin sa kanya. Niligawan ko siya. Nagpaalam din ako sa mga magulang niya. Pumayag naman sila. Then after 2 months, naging kami. Legal kami, both sides. Marami kaming napuntang lugar, marami kaming nagawang mga bagay, mapa-holy and non-holy things man yan. At sa isa't isa namin naranasan lahat ng first namin. Naging masaya ang naging relationship namin. Hindi ko sinayang ang bawat oras na kasama ko siya. Marami akong pangako sa kanya. Pangakong tutuparin ko in the future, sabi ko. Sigurado kami sa isa't isa. At gusto niya na ikasal kami sa simbahan at beach. Gusto niya na makapunta sa Netherlands dahil nandoon ang pinakamagagandang bulaklak na gusto niya. Gusto rin niyang mapanood ang mga paborito niyang artista. At lahat ng gusto niya ay gusto kong tuparin. Dahil gusto ko masaya siya. Marami na rin kaming naibigay sa isa't isa na regalo. Halos lahat na yata ng naisusuot sa katawan na ibigay ko na sa kanya. Lahat ng mga kailangan niya sa school niya. Tinutulungan ko rin siya kapag may mga project siya o di kaya naman assignments na gagawin. At minsan pinapatulog ko siya kapag alam kong pagod na siya sa araw niya. Marami siyang problema. At alam ng mga magulang niya kung ano ang naitutulong ko sa kanya. Then umabot kami ng 3 years. Dumating yung araw na pinalalayo na siya sa akin. Gulat na gulat ako noon. Dahil wala naman akong nakikitang rason para ipalayo nila yung anak nila sa akin. Never ko ngang pinaiyak yung taong mahal ko. Hanggang sa naging komplikado na ang lahat. Hindi na kami masyadong nakakapag-usap sa umaga. At minsan, hindi na rin ako nakakatanggap ng I love yous, good mornings, at good night sa kanya. Hanggang sa nagkita kami uli at ang sabi niya sa akin, may arranged marriage ako. Nasaktan ako sa sinabi niya. Durog na durog ang buong pagkatao ko nung sinabi niya yung mga katagang yun. Nagulat ako sa narinig ko kasi akala ko napapanood ko lang sa telebisyon yung ganun. Wala naman silang ibang lahi o kaya ibang tradisyon. Iyak ako ng iyak nun.
Nalaman ko na lang yung sitwasyon ng girlfriend ko. Kinukuha na palagi ng mga magulang niya yung cellphone niya sa kanya. Then one time nahuli siya ng nanay niyang kausap ako. Kinuha pati Facebook account niya. Pero gumawa pa rin ako ng dahilan at paraan para makapag-usap kami. Limitado ang oras naming mag-usap. Sa umaga at sa pag-uwi niya, hindi rin po pwede dahil kinukumpis kagad ang cellphone niya. Wala akong ibang ginawa kundi hintayin ng reply niya. Hindi ako nawala ng pag-asa. Then naisip kong bilhan na lang siya ng cellphone para gamitin niya. Inipon ko lahat ng allowance ko para mabili ko yung cellphone na yun. Hindi ako nagme-merienda, hindi ako makain sa tanghali para lang huwag gumastos. At ayun, nakapag-uusap na kami ng matagal. Patuloy ko siyang ipinaglalaban sa mga magulang niya. Hanggang sa dumating yung araw na sumulpot na yung lalaki sa bahay nila. At doon ako mas nag-alala. Dahil nasabi niya sa akin na hindi niya kilala yung lalaki. Napapaisip ako na baka saktan lang yung taong mahal ko. Nasabi rin daw ng mga magulang niya na wala daw siyang mapapala sa akin kaya nagpa-arrange marriage sila. Ang sakit isipin nun, no? Kasi binibigay ko naman lahat ng pangangailangan ng anak nila. At alam ko sa sarili ko na kaya kong buhayin yung anak nila. Hindi ko matanggap yung unang babaeng sineryoso ko. Masasaktan ako ng sobra. Ang sakit. Hindi ko nang magagawa o matutupad yung mga pangako ko. Minsan, dumaan ako sa kanila. Sumilip ako sa bintana ng kwarto nila. Umaasa na sana magbago ang takbo ng lahat. Ang sakit. Dahil wala na yung taong nandyan palagi sa tabi ko na handang makinig sa mga kwento ko. Kahit wala ng kabuluhan. Wala na yung babaeng sumusuporta sa akin sa lahat. Hindi ko na nakakausap yung prinsesa ko. Wala na yung palagi nagsasabi sa akin ng I love you so much, mahal ko. Mag-ingat ka palagi. Wala na yung pumupunta sa bahay namin para gisingin ako. Wala na yung taong nag-aalaga sa akin kapag may sakit ako. Minsan, nakasalubong ko siya. Kasama yung bago niya. Kitang-kita ko sa mga mata niya na malungkot siya. Gusto ko siyang kausapin pero nangangamba ako dahil baka lalong gumulo lang. At wala akong magawa kundi umiyak na lang. Marami pa sigurong luha ang iiyak ko para matanggap ko ang nangyari sa amin. Napapaisip ako minsan. Hindi naman ako naging madamot sa kanya. Pero bakit parang pinagdadamutan ako ng mundo? Na kahit yun lang, yung matupad sa mga hiling ko na makasama siya habang buhay, hindi pa binigay. Hindi na kami nagkakausap ngayon. Pero kung sakaling maririnig man niya to, gusto ko lang sabihin na, mahal, mag-iingat ka palagi . Huwag mong pababayaan yung sarili mo. Ayusin mo palagi yung buhok mo kasi wala na ako na magtitirentas niyan. Siguro, ang tanging matutupad kong pangako sa'yo ay hindi na ako muling iibig pa. I will always love you from afar, mahal ko. I love you so much. Hanggang sa muling kabanata.
aking paboritong paksa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Yong. At ito ang aking secret vow.